Hi guys! Welcome to my channel! Sa video na to guys ay share ko naman sa iyo ang paggawa ng cover ng motor gamit lamang ito. Yes, ito lang po ang gagamitin natin para maging cover sa motor. Ha? Parang binagtid ko lang yun Well anyway, kung hilig mo ang ganitong content, dyan ka lang at gagawin natin to ngayon na pagtapos ang intro. Bago tayo mag-umpisa guys, disclaimer lamang po, hindi po ito sponsor or ano pa man. Gusto lang po natin makagawa ng isang recycled material para sa ibang bagay na mapapakinabangan. I believe I can fly. Sa paggawa ng cover ng motor guys ay syempre kailangan natin yung sukat, yung haba ng motor, yung lapad, saka yung taas, harap at saka sa likod. And din yung buong paikot ng pinakalilayan ng cover ng motor. Yun po ang yun ang ating susukatin. At kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe, libre lang po yan. At paki-pindot po notification bell para ma-update ka sa mga bago nating upload na video. Ito na guys yung ating gagamitin sa motor. Ang materials natin ay ito. So ito po, plastic po ito. Ito po yung mga ginagamit na pambalat sa dishwashing liquid po na ganito. So ito po yon, gagamitin ko siya pang cover ng motor. At or meron tayong ibang tela. Ito naman ay mga ritaso din po ito para magamit lang po natin ng mga ritaso. Ito naman ay tapita silver back. So waterproof din po ito guys. Bagay po ito sa pang motor kasi kung hindi siya mababasa po sabi na. So yun po, tatabasi ko po muna siya and then pakita ko naman sa inyo ang finished product nito at saka yung paano pagbuo nito. Okay, let's go guys. So 46 17 10. Natin. Muna. Ito ay ay na guys yung ating gagawing cover ng motor. So itong plastic na to na pang dishwashing liquid. So ito yung pang ibabaw mula dun sa harap ng gulong hanggang sa may upuan. So ito naman po yung nasa gawing upuan. Ang sukat nito ay 27. Ayan. So ito naman po ang sukat nito ay 50. Ang haba nito 65 inches. Ito na po siya. Yan. Ganito naman guys yung sa side. Ito yung sa side ng motor. Yung pinakadingding ng motor. Ng side cover ng motor.
So, ang sukat nito sa laylayan, yung dito sa pinakababa is 90. Tapos, dito naman sa side, papunta dito sa kay babaw na ganyan, yung sa taas ay 70. Yung sa baba is 90. And then, dito naman sa silang, ito ay papunta din sa monobela hanggang sa gulong ng unahan is 45. Yung po mga sukat nun. So, yan. Kompleto na, i-assemble ko na lang din. Pakita ko na sa inyo ang kabuuan nito. Ayun guys, ito na. So, na-join ko na yung sa may upuan, body, sa ibabaw. Saka nilagay ko na rin yung pinakatainga niya. Ito yung sa side mirror ng motor. Pagtakip to. So, yan. Yan ang unang steps dyan. Dudugtong dito. And then, lalagyan na rin to para hindi mahirap. Mahirap kasi ito ilagay kapag buo na yung cover. So, habang hindi pa buo siya, ito pa lang. Mas maganda, ilalagay na yung pinakataingan niya. Yung side mirror cover. So, yan. Next naman ito guys, dudugtong na natin yung side. Yung pinaka-side nito ng dalawa. So, simbolan natin siya. Pagdugtong nito guys, sa side. So, dito tayo mag-uumpisa. Ito yung harap ng motor. Yan. Itong side na to. So, dudugtong natin to pa ganyan. Ito yung sa harap din ng motor. So, pag dudugtong natin siya pa ganyan, yan. So, tatahin natin ito dyan. Hanggang dito. Nandyan. Hanggang dito. Yan. So, ganun pagtahin yan. And then, dito. Hanggang dyan lang po siya. Kasi dito guys, may karugtong pa to kasi yung motor, meron po siyang box. So, ito yung karugtong ng box no dito. Yan po. Ganyan po ang gagawin natin pag dugtong kabilaan. Ayan. So guys, dugtong na natin. So, dito natin start sa pinakababa. Dito tayo mag-uumpisa magdugtong. Pag nagawa kayo ito guys, pwede naman ibang tela or gusto nyo ibang tela. Mas maganda. Ito naman guys, ginawa ko lang to kasi gusto ko lang mapaganabangan ng mga ritaso, mga patapon na, para hindi sayang. Gawin natin kapakit-kinabang. Dikit. Ay. Dikit po siya, dikit po siya. Plastic kasi. So guys, pagka nagtay kayo ng ganito, ito kasi plastic. So mahirap po siyang ipasada pagka ito nakailalim kasi dumidikit sa pata. So ilalim nyo po itong tela. Ang tela na to guys, ayan na to. Tapita silverback. Okay guys, natahi ko na siya. Yan. So narugtong na natin ito. Ayan. Ayan siya. So balik rin mo natin kung ano siya niya. Ayan. Ito na siya. Ayan. Yan na siya ang magiging cover natin sa ito. Ayan. So, tayo na niya. Ganito siya. Ayan. Gusto natin sa motor kung ano ang itsura niya. Guys, ito naman isa sa box ng motor. So ito ay
Ang sukat nito ay 50 inches dito sa taas. And then dito naman 52. So, unang gagawin natin dito, idugtong muna natin to. Then, dugtong muna siya. Diyan. So yun guys, nadugtong na yan. Nakatahin dito. Nakatahin na siya. Next naman ay, itudugtong naman natin to dito. Pa ganyan. So, paikot siya. Dugtong natin siyang ganyan. Yan. Yan. Then tatahiin natin to paikot. Ito guys, na tatahiin na siya paikot. Ayan. To. Ayan. Tatahiin na siya. Ayan. So next naman to, idadugtong natin to doon sa body. Ayan. So, gagawin natin dito ay dugtong natin siya ganyan. Basta yan. So, dugtong natin siya. Ayan dito, paikot. Ayan. Tahi dito. Ayan. So, tatayin natin to dyan. Paikot. Ganun. Ito na, i-join natin dito. Yan. Tugtong. Ito na guys, hintay na siya. Ayan. So, paikot. Ayan. Okay. And then, testing natin dun sa motor.